Salamat sa mga awit mga igsoon, niluta no. O nang maghimong tag grupo siguro dito nga mga bitter men, mga laki na po singing group nga Sunshine Singing Group. Bagong subang mga igsoon. Happy mo igsoon? Napay nagtatak og Sadi New Year. Wala. Sad ba sad? Wala no? Masabihin niya, Happy New Year. Yan ang utana sa ato. Mabasa ba ng Happy New Year sa Biblia? Ikaw, Jog, bugay ng mga doon sa Montevideo College. Mabasa ka Happy New Year sa Biblia? Wala, no? Masabay na basa. New Year. Wala mo kabasa Happy. Rejoice. Balikon ko, pagkalipay ka mo, Diyas Ginoo. Ato pa, usa ka teksto din mabasa ang New Year. Biblia, mabasa. Mabasa mo ito. Hindi lang ko mga ipasay ko kay amo kung mga akong sunod. Primero, pamina lang ko. Ngayon pasaylo, ikaduhan, ngayon akong pasaylo. Mura grabe ng bibigsadaan ninyo ito. Una nga, may mensahe na tagarot. Watag na kong mensahe ng iso. Kung doon naman yung mga sikyat na mo, pilit nila lang to. Personal lang lang ngayon pasaylo. Pilit kayo makuhaan ang mura sa show, siguro ngayon pasaylo. Kaya mura daghan ang pangay pasaylo nila kaysa mensahe. Di ko gyapon mo ka pasaylo, mura magyapon. Okay. Salamat sa mga awit mga iso. Abi na nyo, kining bugno na ito karon, hindi ko sa basa. Way pili, Epeso 6:11, dili basta-basta ang kontra na ito, kay siya mo'y Pangulo sa litnin. Pangulo, kontra nga dili makita. Kisa man Kisa. Kung ba't mo kinsa nga, kontra nga dili makita. Yawa. Siya mo'y Ginoo sa kalibutan. Kisa Tubag mo, kagamay na ng oras, ha? Asa? Sige na rin niya, ang kontra nga dili nato makita ang atong kaugalingon. Mula pa nung elder, bisag satan ta, may magitagoy sa ikiha pa nato, di ba? Nga naman siya satan. Wata kakita sa atong kaugalingon na grabe na ng sipyat nato, pero ang atong nakita ang sipyat sa mga tao. Pero ang atong kaugalingon, pre, wala nato makita. Wata kakita ba? Wata kakita mo naghimo tong mga sulat-sulat bitaw nga kinsa man ko, pasa na. Ilan ang ano, butangan lang doon, isla magbutanganan. Hanang mga konvensyon, hindi ko dito nga, ikaw, usok-usaan, pero nilimutuman. Ikaw, muwali, imo rang ditumpok ang imong kaugalingon. Gituyo dito sa church board, dito hitabo mga iso sa Bukidnon. Gituyo rin dito nga, kinsa man ako, papel, 1/4, ipasa na, pilapan na sa tanan. Awadili mo po, kanay ng 1/4, pilapan na sa tanan mga kigsunan. Tanaw na to, pila ka buok ang okay sa imo, o pila ka buok ang dili okay. Kaya ang kita ko sa mga kigsunan ang sayo, di ba? Wala sila kakita sa gusto o sakto sa paagi. Wala nila nakita. Ang nakita sa mga tao ang atong sayo. Ewan kasi, 2 Corinto 2:14, apang salamat sa Diyos nga diha sa atong pagkahiusa kang Kristo, kanunay siyang nagiya kanato. Amen? Dapat na pagtanaho. Ayaw sa katao nga, magumag may evangelist ulit. Ayaw asawa na maluyahon. Ngayon, yung sa may kong nasabtan dito sa wali, no?
nagsimba man ka, siya iring man kong nilukso. Wala lain. Wala ko kay kanto akong tapag, grabe kong katabian. Sige, panguntanan, halin na magkabaw. So, sa unong ka-energy, ano wabi mo na samtang, magsige na mong tabi niya mga gigsunan, hunong mo na ng tabi, oy! Muna na magtingnan sa season center, ganaga rin magwali diri, nabi magwali sa ubos, grabe kasaba. Kunya kay magkamatikot ng iwinas taas, makita, din mo na mo, nga magsige mong istorya. Lagi na karon, hapit na mo sunset, dagan mong istorya na, imong bingka dito, okay na? Ang di ko, puto, sa ba? Wow, kapamilya ko na mo mga wali diri. Tanong mo na, ay nagabalaga ka na may amo sa mga istorya niya. Makatunsil ba? Ang isang istorya dito sa gayo. Balik ko na to ha, awak ko, padayon nun. Nagiya ka na to, ingon nga mga binilang ko sa sala, sa pagsunding sa kadaugan ni Kristo. Gamiton kita sa Diyos sa pagsangyaw kang Kristo sa tanang katawhan sa mahumok nga alimyon. Sa di ko nagsuon, paringulong, gamiton ta sa Diyos sa pagsangyaw. Hindi nga naman sa mga eksono na karoon, mga January, makahuman-human, mara makawala na sa kong dinagat ng mga eksonan, kay ako mo muna bisaat, niya. Pero ano lang ka, kaya muli ako sa kong katong panahon, hindi ko na siya kong mga eksono. Muna nga, gamiton dahil tas Ginoo aron sa pagsangyaw sa mayong balita. Episo 2:16, nagadaog kita sa gubat nga atong giapilan mga gigsunan. Kinsay nalipay nga niabot karong tuiga mga gigsunan. Hapit na maabot og 2023. Tas kamo nalipay. Dahil ako sa Facebook, sa mong group chat brand, iampo si Pastor Sanciona. Kay gabi, sa diyan, nag-lecture about New Year. Nag-lecture, pagpadasig sa mga kiksunan, pag-uli sa ila, nakabanggat kabaw. Hantod karon, natulog pa si Pastor, wa pa kamata. Kita na po, nakaniktay pa. Tulog. Ang iyang ulo ikso, nabunar sa sinito. Muna ko yaw, kanang, way dugo kitang wagas. Nabunal. Way dugong yun. Pero hantod karon, diampo pa sa mga kigsunan kay wala pa kamata. Hantod karon kagabi, nagabanggang kabaw. Abay mo kanang kabaw, mag-isong tao. Kabaw mo bilang tungkol kay ito magod siya. Unya, ang iyang suga, ngit-ngit-ngit, kanabang nila kay klaro. Pagtanaw niya muna naglibaong, kabaw mo nila. Abi niyo ang gabaw ikso, way bunog. Huwag ka kaparong ng motor. Pagbangga ko nung balitong ang motor, may kong gabaw. Tanaw ko ng gabaw, balitong, buna ng ulo. Huwag yan po ito siyoyoy, kadaw kumangon, nagabangga kaya kong gabaw. Ang gabaw ng ikso, nisyagit na naman. Pero sila, tuwas ka lang, pagpudyot. Huwag makumbang gabaw. Na ako'y nakita sa Facebook na kabaw versus tin-wheelers. Nabanggaan niya, may pag-agis tin-wheelers, may pag-tapok niya, bangka siya, ligid siya, tingin siya barang. Dagan, buhi niya pong kabaw. Kita ikso, gamay na nagbigay, mamatay na na yung mga gigsunan. Kaya nakita mo kung nalaghan ng tao, kung nangawanay ko kaloy, patay-patay na mga gigsunan. Kunya, kaya hapit na mo pumahuman, limitado man yung mga gigsunan. Kunya, nag-message man ang patag sa ako, nangaliw mo yun sa text, abi na mo tubag na ko, ay ka-problema si sir mo anak ko. Karoon na konsensya man ko, kaya na yung program na ito, ipapas ako.
Ginilit. Karon pag-dilit, natawag yung igsoon, yung paggawa sa itong niya. Brad, manuoy ka Brad, wag may speaker dili Brad. Muna nga, naman may program justice at kabigyate lang ang 5 media. Mutong yan yun ako nga, Brad, Brad Ayan, yan ako sunod dyan, kaya magkinaunsa, pwede na kumagitsyo dito. Kaya kiniuban nila, pwede na magabinaan sila. Ay, alam ka malaka, kaya upan ako natin ako dito. Ako yung speaker. Ano na 5 minutos lang? Ha? Dili man na makakuha ng uwan. Ganda mo kong gringo. Oo. Kaya amin mo, ang ulan dili na makabanda sa pagsangyaw sa malita. Amen? Amo ko yung mga tao, kung mag-uwan, di naman imba. Nato may paagi, mga igsoon. May paagi nga magkanto kita. Karon mga alas 5, undang na ng ulan, mga ginsunan. Kaya ako nag-iyon, sister mo, anak ko, kung muundang ang ulan. Kato pa, muundang ang ulan. Kaya kung hindi na muundang, ako'y muundang. Magpilipot ko. Mga igsoon, hindi ko panahon, salamat kayo. Balik ko na ko, sa bubuo lang ang panahon, kami mga elders, gidala na sa unang speaker, ikanang speaker na ngayon sa nagpasaylo, apel na ni Adto Igsoon. Kung hindi mo magkapasaylo na mo, problema na ninyo, ha? Dili na problema sa mo. Kaya kamo may kapili na mo mga kigsunan, muna nga, ay na mo problema. Part na nas pag-alagad sa Ginoo, sa kitanta, pagkadungong ng istorya. Ada kanindot lang sa mga istorya na doon ka na mo, kaya kita ko ng mga elder, murag mga artista. Mo okay na siya ng mga libag-libag. Pero ingnon ninyo nga kini mga elder, mga ungkoy, murag, di na maayo. Sani pagkumuling ko, ngayon ang usang kabata, hila. Tay. Saman. Nanumbag ko classmate tay. Ano nanumbag ko ka? Ingon man sila tay, kahit guwapo kuno ka. Okay na oy. Okay na. Gisumbag na ko tay, kay makakong sila, pati kay kagnaw. Kaya, magigsunan, basta tinoon lang, okay na mo. Salamat, mayong hapon nila ng dala. Amen.